Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good noon mga kababayan! Maya Pogto po Kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang top pick sa programang ito. Pag-uusapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong tanghalian. Live po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating official Facebook account na CLTV 36 Official. Today is March 17, araw po ng Biyernes. Thank God it's Friday and weekend na naman. Alam niyo bang ngayong araw na ito ay pinagdiriwang o inoobserbahan ang World Sleep Day. Ano mong ibig sabihin ng kung World Sleep Day, dapat ba ngayong araw ay matulog lang tayo? Siguro pinapaalala lang tayo doon sa importansya ng wastong oras at wastong pwesto sa pagtulog. No? Parang bigyan natin ng pagpapahalaga ang good night sleep at siesta tuwing hapon. Pero kung ikaw ay nagtatrabaho naman, siyempre hindi ka naman matutulog dyan lang sa iyong pwesto sa trabaho. Basta pagka-uwi mo, dapat makatulog ka ng mahimbing. Para the next day, fully recovered ka na at ready to go. And, nagpapatuloy po ang ating paghahanap ng Barangay TikTok Superstar sa Barangay San Jose, City of San Fernando, Pampanga. I-flex ng inyong talent at makisali sa inihandang pa-contest ng CLTV 36. Baka ikaw nang hinahanap na pinakabagong BTS Barangay TikTok Superstar. Abangan sa inyong barangay, lalo na sa mga taga Barangay San Jose. Dumaan na ron ng ating truck ha. Pero ito po ang mechanics. Upang mapili kayong Barangay TikTok Superstar, i-follow ang aming TikTok account na @CLTV36. Gumawa ng TikTok video na nagpapakita ng inyong talento sa pagsayaw o pagkanta. Isama sa inyong video isang maikling introduction. Banggitin nyo ang inyong pangalan o name, CLTV36 BTS of Barangay o pangalan po ng inyong barangay. Lalo na ho sa nakaraan lamang dito po sa mga taga-barangay San Jose. Sa mga taga-barangay San Jose. Ang TikTok video po ay dapat ay meron pong 60 seconds. Magtatagal po dapat ito ng hanggang 60 seconds. I-post ang inyong content at itag ang CLTV36 sa caption. Ang tatanghaling mananalo ng papremyo mula sa ating mga sponsors ay i-announce sa FB page at TikTok account ng CLTV36 after ng isang linggo. So sa mga taga-barangay San Jose, join na kayo! Baka ikaw nang mapiling Barangay TikTok Superstar! At sa karagdagang impormasyon at balita, tumutok lamang ho kayo sa aming mga news programs dito sa CLTV 36 and siyempre sa aming mga social media platforms. Namagit ko na ho kanina ang aming official Facebook page na CLTV 36 Official.
Meron pa ho kaming isa pang Facebook page. Ito po ang CLTV36 News. Ang aming pong IG account, Instagram account ay CLTV36 Official. Ang aming pong Twitter handle ay CLTV36. Sa mga nais mapanood ang mga nagdaang naming episodes at mga programa dito sa CLTV36. And syempre ang aming latest uploads, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV36 Official. Para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV36 sa aming live streaming, i-type lamang po sa inyong web browser ang www.cltv36.tv and nabanggit ko na ho kanina ang aming TikTok account na @CLTV36. At ngayong araw na ito pong ating topic question of the day. Anong masarap kainin tuwing tag-init? Naning manyaman ka na ni Stung tag-init. So, padalayo lamang po rin kaya kayong komento. Ay, nuko, ito pong malisangan ng panahon. Na ano po yung manyaman kakanan? Ay, dakal ko balukin. Uling siyempre ako mahilig cooking. Pamangan. Taglos-taglos sila mong senden. Ning ega-naganang greetings so kaya bila po rin pa-birthday. At basantala po rin gamayaring kaya katawang programa Pota. At bago po natin simulan ng kwentuhan, naritong mga malalaking balitang Central Luzon. Isang kabalan ang nagbigay karangalan sa Pilipinas matapos masungkit ang silver medal sa Women's Light Heavyweight category ng 16th Asian Taekwondo Championship na ginanap nitong March 11 and 12 sa Ayala Malls, Manila Bay, Parañaque City. Si Arcia Rija Valenzuela mula sa Mexico, Pampanga ang nag-iisang Kapampangan representative ng bansa sa nasabing kompetisyon. Ang Philippine Taekwondo Association ang naging punong abala sa 16th Asian Taekwondo Championship, isang pre-Southeast Asian Games showdown. Humigit kumulang 4 na rang atleta, opisyal at international referees mula sa Brunei, Cambodia, Indonesia, Malaysia, Singapore, Vietnam, Laos at Pilipinas ang nakibahagi sa nasabing kompetisyon. Samantala, isang alumni ng Angeles University Foundation o AUF ang nakapasok sa top 10 ng March 2023 Medical Technologist o MedTech Licensure Exam. Nasungkit ni Jacqueline Punsalan Talosig ang top 8 spot na may 91.20% na grado. Kasama ni Talosig ang isa pang estudyante na si Isabella Palbacal ng Lyceum of the Philippines University na nakakuha rin ng kaparehong grado. Ang naturang exam ay ginanap itong March 8 to 9 habang inilabas naman ang resulta nitong nakaraang Martes, March 14. Ayon sa Professional Regulation Commission o PRC, umabot sa 4,714 out of 6,165 examinees ang pumasa sa March 2023 MedTech Licensure Exam. Samantala sa datos ng AUF, aabot umano sa 126 ang mga pumasa at napabilang sa hanay ng mga bagong medical technologist. Habang hinirang din bilang ika-6 na top performing school ang AUF sa nasabing examination na may passing rate na 76.42%. Nagsimula na po ang military exercises sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos sa lalawigan ng Nueva Ecija nitong Lunes, March 13. Abot raw sa mahigit 1,000 sundalong Pinoy at 2,000 US soldiers ang lumahok sa military exercises na tinawag na Salaknib Exercise 2023 o SN23. Idinaos ang opening ceremony ng SN23 sa Fort Magsaysay, Palayan City, na pinangunahan naman ni na Philippine Army Commanding General Romeo Browner Jr. at US Army Commanding General Xavier Brunson. Ang SN23 ay isang Army-to-Army annual exercise na nagsimula noong 2016. Layunin nitong palakasin ang interoperability ng mga sundalong Pinoy at Amerikano sa iba't ibang operasyong militar. Mapapalakas din umano nito ang kakayahan ng mga sundalo pagdating sa air at shoreline defense.
ang mga sundalong kalahok ay sasanayin sa Small Arms Maneuver, Live Fire Exercises o LFX, Jungle Training Events, Artillery and Mortar LFX events, at Engineering and Construction Projects. Tatagal ang naturang pagsasanay hanggang April 4. Bago po tayo magpatalastas, nais ko po munang batiin ng happy birthday si Carlo Miguel Calma Santos. Miggy, happy birthday sa'yo! Sana'y masaya ang celebration ng iyong birthday kasama ng iyong pamilya, mahal sa buhay, mga kaibigan, mga crush, girlfriend, followers at subscribers. And Miggy, kung magluluto si Ate Dia, syempre, pagtabi mo naman ako kahit Shanghai lang. And wishing you good health and more blessings sa iyong birthday mo. At sana'y mabigyan ka ng magandang regalo, ha? Ngayong iyong kaarawan. And syempre, lahat sana ng iyong mga pangarap sa buhay ay maabot mo. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Carlo Miguel Calma Santos. Abangan sa ating pagbabalik ang iba pang anunsyo dito lamang po sa Topic. At nagbabalik po ang programang Topic. Maligayang kaarawan muna kay Kat Lumanog. Sana'y maging masaya ang pagdiriwang ng iyong birthday. And siyempre marami sanang mabusog sa iyong handaan, sa iyong kaarawan. And siyempre, sana'y bigyan ka ng Panginoon ng malakas sa pangatawan, malusog na pangatawan.
at marami pang biyaya. Ingatan kayo at ilayo ang iyong buong pamilya sa anumang sakit at kapahamakan. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Kat Lumano. At birthday din ng kaklase ko noong college na si Rio Hondo Mojica. Rio, kumusta? Long time no see. Oh, matagal na tayong hindi nakikita, Rio. Back in college pa yon. Pero for your birthday, syempre, sana maging masaya ka. Lahat ng mga naisin mo, mga birthday wishes mo ay matupad. And patuloy sanang maging successful ang landas ng iyong buhay. And marami sana sa iyong mga bisita ang mabusog sa iyong pa-birthday. And wishing you good health, Rio, and hope to see you soon, Rio. And para ma-reminisce naman natin ang ating panahon nung tayo ay nasa kolehiyo pa. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Rio Hondo Mojica. Itong si Rio, magaling din yan sa basketball. Part kami ng college varsity team. Uy, feeling basketball player. At basahin na po natin ang inyong mga ipinadalang komento sa ating topic question of the day. Anong masarap kainin? Yum na naman. Oras ng pagkain. Itong ating mga katanungan. Anong masarap kainin tuwing tag-init? Ang sabi po ni Geng Reyes Maglalang, halo-halo ang masarap kainin pag summer kasi mainit para ma-refresh ang sa sobrang init ng panahon. Siyempre, doble-doble talaga yung init tuwing summer. Pero yan talaga, regular yan. Tradisyon talaga, subok na yan, ng halo-halo na yan. Pero iba-iba sangkap ng halo-halo ng iba't ibang tindahan talaga. Pero siyempre, merong mga sikat na naghahalo-halo, yung kabigtings, yung razons. Pero parang masarap pa rin yung mga halo-halo sa mga kanto-kanto, no? Pero yun nga lang, iba-iba talaga ang sangkap ng mga ibinebentang halo-halo. Si Daisy Polito, Ma'am Daisy kape mo, sapat na. Ma'am Dalisay pala. Ma'am Dalisay, otrugo ka pali-pali yan, magkape ka. Merugo pa kaya pusa ni Ray Bravo, kaya manervyos siya katawan. Kung mapali, kailangan marimlengin naman. Pero siyempre, nung yaning magpa-refresh kaya ka, Ma'am Dalisay, hanggang kape all day, pwedeng-pwede yan. Ijema Valjuan, ice cream. Naman, ice cream, And siguro, yung manyaman na kanan na ice cream kanyan, itang less sugar, o kaya sugar-free. Uling mayumong ice cream po, targo. Yung sugar yumitas, pero talagang makayan song summer. Manyaman yung ice cream, pero mabilis ang malaso. Jaylin Santa Cruz Hernandez, halo-halo and milkshake. Kareng shake istong kayo, refreshing lang naman. Detang fruit shake, mango shake, watermelon shake, melon shake, Itang balamu smoothie datang, And syempre, halo-halo, kaya na yan. Kaya na yan. Given na yan. Istong summer. Pero balo ko, January pa mo. Manakit na akong magtindang halo-halo. Dakal po salamat ka rin kaya kayong pedal ng komento. Taglos-taglos yun lang mo pong isend din. Detang pamangan naman yaman ka ng ngening summer. Palagi ako. Ining question of the day tamo ngayon maulit siya. Istong panahon na ning summer. Sa puntong ito, bigyan daan din natin ang mga anunsyo sa ating community billboard ngayong araw ng Biyernes. Bilang selebrasyon sa National Women's Month and ICT Industry Development Bureau ng Department of Information and Communications Technology o DICT Region 3 ay inimbitahan kayo sa isang webinar na mangyayari po sa March 21, 2023 mula 1:00 ng hapon
hanggang alas 4:30 po ng hapon. Ang mga guest speakers sa webinar na ito ay sina Miss Gail Concepcion Cruz Macapagal at Miss Teresa Arciaga. Para pa makakapag-register, bisitahin lamang ang Facebook page ng ICT Industry Development Bureau ng DICT Region 3. Ang Institute of Electronics Engineers of the Philippines Incorporated Pampanga Chapter ay magsasagawa ng isang libreng webinar patungkol sa basics and relevance of feminist discourses in the profession bilang selebrasyon sa National Women's Month ngayong buwan ng Marso. Ito ay gaganapin sa March 18, araw ng Sabado mula 1:00 hanggang alas 3 ng hapon. Ang resource speaker para sa webinar na ito ay si Ms. Marian Acampued mula sa Central Luzon State University. Sa mga interesado pong sumali sa webinar, maaari kayong mag-register sa link na makikita sa Facebook page ng IECEP Pampanga Chapter Official. Makibahagi na sa inorganisang free webinar ng DTI Bulacan patungkol sa awareness on packaging and labeling mandatory requirements sa darating na March 28, 2023, araw po ng Martes mula 1:00 ng hapon hanggang alas 5 ng hapon sa Malolos Resort Club Royal, City of Malolos, Bulacan. Limited lamang po ang slot dito kaya para makasali, mag-register lamang gamit ang link na makikita sa inyong screen o di kaya'y bisitahin ang Facebook page ng DTI Bulacan. Tumawag sa numerong 791-0113 o 816-3383 o magpadala po kayo ng email sa r03bulacan@dti.gov.ph para sa iba pang detalye. Inaanyayahan po kayo ng City of San Fernando, Pampanga City Information Office ang lahat na hindi pa po nakakapagparehistro ng kanilang SIM card na makibahagi sa gagawing mass SIM card registration sa pamumuno ng City Information and Communications Technology Office at ng mga network providers and partners ito. Magdala lamang ng isang valid government issued ID at ang inyong mobile phone at SIM card. Magkakaroon din ng entertainment night kasabay ng registration kung saan pwedeng masaksihan ang iba't ibang performances ng mga local artists. Mayroon ding mga local and non-local food na bukas naman sa mga dadalo sa nasabing event. So, meron po kong mga stalls yata na pwede pong pagkainan doon, ha? So, hindi kayo magugutom, ma-entertain na kayo, makakapag-register pa kayo ng inyong SIM card. Ang mass SIM card registration po ay gaganapin sa darating na March 24-25 mula 2 p.m. hanggang 10 p.m. sa Giant Lantern and Tourism Information Center. Yan po ang dating Pascuhan Village. So, palagay ko, hindi naman po ito limitado lamang sa mga Fernandino. Basta po gusto nyo magpa-register, ha? Ng inyong mga SIM cards. Huwag ninyong sayangin ang pagkakataon. May foods, may entertainment dito sa SIM card registration entertainment night sa Giant Lantern and Tourism Information Center sa March 24 at 25. At sa ating pong pagbabalik, makipagkwentuhan po tayo kasamang producer at head organizer ng gaganapin ng kauna-unahang si Reyna Ning Lara 2023 sa siyudad ng San Fernando. Manatili po kayong nakatutok at magbabalik ang inyong programang Topic.
At nagbabalik po ang programang Topic. Happy birthday kay Edward Saire. Dudes, happy birthday sa'yo. Pakanton ka naman, maglibre ka naman. Yung mga March birthday celebrants sa ating magkakaibigan, ikaw nang bahalang mag-set. At ikaw na rin ang bahalang manlibre, Edward. And for your birthday, wishing you good health and more blessings. Sana'y patuloy kang magsilbi sa ating mga kababayan bilang kawani ng Department of Labor and Employment. Pero siyempre, kung ikaw ay merong balak na lipatang mas magandang kumpanya, why not? And sana'y maraming mabusog sa iyong birthday. Enjoy your day, mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Edward Saire. Birthday din ni Dr. John Manalo. Dr. John. Dr. J. Yan, itong si Dr. John na Manalo po ay magaling na cardiologist at siya affiliated sa iba't ibang mga pagamutan dito po sa Pampanga. And John, sana'y patuloy ka magserbi sa ating mga kababayan na kailangan ng iyong galing, no? Angking galing sa bilang isang dalubhasa sa puso. At ngayong birthday mo dyan, lahat sana ng mga birthday wishes mo matupad and makapag-celebrate ka kasama ng iyong pamilya, mga mahal sa buhay, kaibigan, friends, and followers. And syempre dyan, kung manilibre ka, huwag mo naman kaming kalimutang imbitahan. Enjoy your day! May you have more birthdays to come. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo, Dr. John Manalo. Samantala, basahin na po natin ng inyong mga komento sa ating topic, question of the day. Anong masarap kainin tuwing tag-init? Ang sabi po ni Kerr Almeida Simbulan, eto, masarap inumin kapag mainit pang masang Pinoy. Naku, sarap niyan. Meron akong nakikitang palamig na buko. Yung isa, palamig na orange juice yata yun, o mukhang melon. Ito namang isa, sagot gulaman, yung kulay pink na merong mga gelatin. Yung isa, mukhang pineapple juice. Naku, patok na patok yan. Tuwing summer, yung mga palamig, sa malamig, na talagang dito lamang sa Pilipinas makikita. Sinasabi ko, ang mga palamig kasi siyempre meron yan sa ibang bansa. Pero sa palamig, Pilipinas, palamig ang tawag dyan, sa malamig. Si Roderick Dison Manyango, ayun, nabanggit ko na kanina ito, yung mga sikat na kumpanya o nagbebenta ng halo-halo, no, ng refreshment, itong Kabigtings, alam ko, mula ito sa bayan ng Arayat. At yung Razons naman,
mula sa bayan ng Guagua. Si John David Gulapa, halo-halo and ice cream. Ang halo-halo, pwedeng lagyan ng ice cream. Pero ang ice cream, merong halo-halo flavor. Siyempre, ilalagay mo ba yung halo-halo sa ice cream? Anong lasa nun? Pero merong ice cream na halo-halo flavor. Alam ko, nakatikim na ako niyan, yung sa Magnolia at saka Selecta. Nakakalibreng ano kayo, ha? Kanina pa kayo, kabigting, strasons, ha? Magnolia at saka Selecta, ha? Ito, madalas itong sumasagot sa ating mga tanong. Si Jersey G. Salonga Jersey, na isa sa ating top fans, milkshake. Pero alam nyo, masarap din yung strawberry milkshake, di ba? Alam ko may ganong mga strawberry milkshake eh. Mango milkshake din, ha? Masarap talaga yan, yung mga smoothie-smoothie ang dating. Upang ipakita hindi lamang ang ganda, kundi magaling ang kanilang talino at isinusulong na advokasya. Isasagawa ang kauna-unahang Sirena Ning Lara 2023. Siyempre, dito lamang po yan sa Barangay Lara, siyudad ng San Fernando. Makikipagkwentuhan po muna tayo kasama si Queen Regine Mandap, ang producer at head organizer ng Sirena Ning Lara 2023, at alamin natin ang kanilang ginagawang paghahanda para sa nanalapit na Coronation Night sa darating na March 19. Hello, Queen Regine. Welcome sa topic. Hello po, good afternoon. Di ba, Queen Regine, katulad ng mga nagdaang mga bisita ng ating programang topic, bibigyan kita ng pagkakataon ngayon na batiin, i-shout out, i-greet ang lahat ng gusto mong i-greet. Kasi syempre, Hoy Regine, din mo na ka pala kayong TV o temukman mo ginrit, makanyan ka, pangunutanda ka eh. So lahat ng mga gusto mong i-greet ngayon, Queen Regine, batiin mo na at sana wala kang makalimutan upang hindi sila magtampo sa iyo. Go ahead. Yes, sir. So, una po sa lahat, good afternoon po sa ating mga barangay council ng Barangay Lara, City of San Fernando, Pampanga. Sa lahat po ng mga sponsors namin, lahat po ng mga tumulong para maging maayos, matagumpay ang aming event, which is the Sirena Ning Lara 2023. So sa lahat po ng aming mga videographer, mga editor, especially kay Jefferson David ng Barangay Magliman, of course. Sa lahat po ng LGBT members ng Barangay Lara, lahat po ng aking mga officers, thank you so much. At sa lahat po ng mga tumulong para maging matagumpay, maayos, ma-execute po namin ng matagumpay ang event na ito, which is the Sirena ng Lara 2023. Sana walang nakalimutan sa mga, huwag kayong mag-alala. Kung hindi naman kayo nabanggit ni Queen Regine, kayo pa rin na inasa puso at isipan niya. Besides sa iyong trabaho sa barangay, Queen Regine, ano bang pinagkakalabalahan mo sa buhay ngayon? So, yun nga po, nag-o-organize po tayo ng mga iba't ibang events tulad po ng wedding, birthday, binyag. And at the same time, ano po kasi tayo pag public servant ka, ibig sabihin, pwede ka kahit saan. So, ang important nilang po doon yung makapagbigay tayo ng mga dekalidad na serbisyo sa ating mga nasasakupan. Speaking of Sirena Ning Lara, ikaw ba ay naka-join na rin sa ganitong klase ng Sa totoo lang po, hindi pa po ako naka-join ng mga tulad po ng mga Miss Gay, ganyan. So, ano lang ako, good observer lang po ako. So, sa tinagal-tagal po ng mga taon na pag-o-observe ko, so yun, nagkaroon po tayo ng knowledge
ng mga ideya kung paano po natin babalangkasin ang isang event tulad po ng Sirenaning Lara 2023. Ayan. And dito sa pagbubuo pa ng Sirena ng Lara, meron kayong mga naging challenges rito, Queen Regine? Hindi ba kayo, siyempre, balik ulit tayo sa ano no, parang nagiging normal na nga ulit, pero matagal na mga taon, walang ganitong mga pageant, walang ganitong mga panoorin. Pero balik na ngayon, medyo accepted na ulit, pwede na ulit. May mga challenges ba kayong hinarap habang inaayos itong patimpalak, yung pageant na ito? Sa totoo lang po, almost 2 years po tayong nabakante dahil nga po sa pandemic. So ito po yung pagkakataon para ibalik kung ano yung mga nakasanayan natin before. So marami po tayong mga napagdaanan na tulad po nung hindi sa hirap. So yung mga napagdaanan po nating mga aberya para po mabuo at maging matagumpay ang event na ito. So para sa akin, lahat ng mga tao sa Barangay Lara, sabik na rin po para mag-conduct ng ganitong mga programa, mga event. So sabik na sabik po ang ating mga kabarangay para magbigay tayo ng saya, tuwa sa darating na pista sa March 19. Ayun, malapit na lang ang March 19. And at the Pero, same time, sir, syempre pag may goal ka, syempre trabahuhin, sipagan para ma-execute siya properly and successfully. okay. Pero bukod sa pageant, Queen Regine, ay ano ba yung mga naging mga programa for the community na naisagawa ninyo the past few years besides for this upcoming Sirena ng Lara? Okay. Sa Barangay Lara po kasi mayroon po tayong LGBT Federation with a Purpose. So nagkaroon po tayo ng libreng gupit para sa mga mag-aaral ng Lara Integrated School. Nag-conduct din po tayo ng tulad po ng mga pabasa last year. Yung LGBT Federation of Barangay Lara, na-assign po sa kanila ang Holy Wednesday. At mayroon po tayong mga project o mga programa tulad po ng pagsasali o pakikipag-join sa mga iba't ibang beauty pageant na mayroon po tayong mga representative. At nakakapagbigay po tayo ng mga munting tulong para sa ating mga senior citizen dito sa Barangay Lara. And March 19 nga, kapistahan ng Barangay Lara. And besides Yes, sir. sa Sirena ng Lara, meron bang mga nakahandang iba pang activities sa inyong lugar dyan? Kasi mamaya pa natin Yes. pag-uusapan nyo. Ano ba yung mga activities na yon? Yes, sir. Nag-start na po yung mga activities po natin yesterday, which is the Zumba Marathon. And this afternoon, nagpagkakaroon po tayo ng bingo games para sa ating mga constituents and different barangays of City of San Fernando. At bukas po, mayroon po tayong championship ng basketball. At lastly po, yung pinaka-main event po ng aming pista, which is the Sirenaning Lara 2023. Ayan. Sa amin pong pagbabalik, alam ko nasasabik na kayo. Ano ba itong Sirena ng Lara 2023? Yan na pong pag-uusapan namin ni Queen Regine sa pagbabalik po ng inyong programang Topic.
At nagbabalik po ang programang Topic. Happy birthday kay Julie Ann Sanchez sa Mendoza. Jules, happy birthday sa iyo. Sana masayang iyong birthday kasama ng inyong family. And syempre, kasama ng iyong loving husband na si Taz. Lahat sana ng mga birthday wishes mo ay matupad. Pero ang wish namin sa iyo ay syempre good health at marami pang blessings. Happy birthday! Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo, Julie Ann Sanchez Mendoza. Samantala, ito na pong huling batch ng mga komento sa ating topic question of the day. Anong masarap kainin tuwing tag-init? Ayan. So, thank you very much po sa inyong mga sagot, ha? Pero kung akong tatanungin, ay yun nga, yung mga milk tea na masarap, ha? Tapos, mga halo-halo, yung avocado, yung lalagyan mo ng ng gatas, yelo, yun, yung mga pa ba, melon, pwede rin ng melon. At siyempre, mawawala ba yung buko juice? Talagang chilled buko juice. Maraming salamat po sa inyong mga komento sa ating topic question of the day. Itong si Gian Yusi, ano kayang mga gusto niyang mga palamig tuwing summer? Palagay ito, mga beer. Itong si Ray Bravo, mga espresso. Yung mga malilit na kape, tapos tinutungga na gano'n. Ito, si Ray Bravo. And kasama pa rin po natin si Queen Regine. At ngayon, pag-uusapan na po namin ang Sirena ng Lara 2023. Queen Regine! Finally, Yes. no? Pag-uusapan na natin ito, ano ba itong Sirena ng Lara 2023? Ano ba ang meron dito? Hello sir, Sirena ng Lara 2023 from the word Spanish which means Queen, Reina. So our candidates came from different provinces and municipality of Pampanga. So hindi lang po yung kanilang talino at ganda ang kanilang ipapakita, kundi ang kanilang mga saloobin, may ihahayag nila kung ano-ano po yung kanilang mga magagandang advokasya. Tama pala, no? Play of words pala. Ha? Sirena. Yes. O, di ba? Kayo, iniisip nyo dyan eh. Pero ako, nagulat ako dun sa play of words. Pero, kamusta naman ang preparation ninyo for Sirena ng Lara 2023? So far naman po, lahat po is settled na. So, pinag-isipan, pinag-aralan, kung ano-ano po yung mga concept. So far naman po, okay na po, settled na po. Ilan po yung mga maglalaban-laban nating kandidata for this competition, Queen Regine? Yes, sir. Nagkaroon po tayo ng online screening noong March 5, 2023. So yung mga nag-confirm na po is 12 candidates na po. So dahil may tinatawag po tayong salpakan, so pag salpakan, ibig sabihin on that day, pwede pa rin po silang mag-join as long na hindi pa po nag-i-start yung program. Okay. Pero itong salpakan, medyo interesting itong salpakan, no? Queen Regine, dadaan pa rin sila sa screening o talagang isasalpak na lang talaga sila? Isasalpak na po. Kumbaga, hindi na po kailangan silang ma-screen. So, di know naman po kung paano po yung proseso. So, diretso lang po yung proseso natin. Lahat ba ng mga contestants natin from Barangay Lara, Queen Regine? Yun nga po, dahil yung category po natin is pro-gays and semi-pro-gays. So,
nag-open po kami from different municipalities of Pampanga, and at the same time sa mga iba't ibang provinces din po. Mayroon po tayo sa Manila, sa Caloocan, sa Bulacan, sa Angeles City, sa Magalang, sa San Fernando. Ang dami pala, parang around the world ang mga candidates natin for Sirena Ning Lara. Pero sa palagay ko, kunwari, naparami yung mga salpakan, iilan lang talaga. Like 10 or 5, ganon. Kasi baka maraming sumali. Baka hindi matapos yung pa-contest. Yes, sir. Ganito po kasi, ang pinaka-target natin is 15 official candidates. So, nag-ano po kami, nag-advance na po kami kasi what I mean is, nag-advance na po kaming hanggang 15 candidates. So, it possible po kasi na may uurong pag nalaman nila kung sino-sino po yung kanilang mga makakalaban. So, it possible naman po na mararagdagan pa po. Ito, so may mga possibility pa lang, may mga aatras pa talaga sa inyong mga sa pa-contest na ito. Saan po ito gaganapin? And ano ang mga premyong makukuha ng mananalo sa ating patimpalak? Yes, sir. The Sirena Ning Lara 2023 will be held on March 19, 8 p.m. onwards at the basketball court of Barangay Lara, City of San Fernando, Pampanga. So lahat po, ito ay open sa lahat ng gustong manood, Queen Regine, no? Yes. We invite you to watch the Sirena Ning Lara 2023. Lahat po kayo, welcome kayo sa aming barangay. Na although napakaliit lang po ng Barangay Lara, pero I assure you the 100% of peaceful barangay, which is the Barangay Lara. Peaceful na, masaya pa. Alam niyo ho ba sa ating mga tagapanood, ang ibig sabihin po ng Lara sa Tagalog ay, ano kasi? Sili. Sili. O, di ba? Talagang mainit-init at talagang may ano yan, may kagat sa bibig. So, peaceful, masaya, at mag-e-enjoy kayo sa nalalapit na Sirena Ning Lara 2023. First ever ulit after a long time. So, inimbitahan po namin kayo na suportahan po natin ng ating LGBTQIA community, lalo na pong mga taga-Barangay Lara sa kanilang gaganaping pa-contest na ito. Sa palagay ko, hindi po kayo, it will be worth your time, mag-e-enjoy kayo, at and have a great time dito po sa Barangay Lara. And maraming salamat po, Queen Regine, sa inyong oras. And we wish for the success po ng Sirena Ning Lara 2023. Oras na po para magpaalam. And by the way, sir, maraming salamat po sa panonood niyo sa ating programang Topic, sa aking anak na si Harper Arabella at wife na si Patricia Caluguranda kayo. Ako po si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo, CLTV 36, atin to.